Hindi masarap, may flavor. Hindi nga eh. Matamis. Masarap kasi doon sa may ano, Right. may tulay. Kasi original yun. Ano lang pinangano doon, pinaka bawang, sibuyas at saka itong oregano. Matamis din yan dyan. Ito 4x4. Power mo din. Ang 4x4 yan. Hindi na nagigil ah. Ano pala yung pinilalagay nilang yun, yung coconut husk fiber. Dadaan ba tayo, no? Kung bukas. Kung bukas, wala naman tayong i-ano. Huwag mo na yan, Bert. Ako na lang. Yan na lang. Parang sarado. Hindi. Ayun. Ay, bukas pala. Bukas pala eh.